Weather forecast, magdadala ang amihan ng kalat-kalat na mahinang pag-ulan sa Northern at Central Luzon. In local news, plano ni Clarix na magtayo ng 400 na silid-aralan sa kanyang unang termino sa panungkulan. Ang Eagles ay naghahanda para sa Eaglesem Address at Lady Forum na naka-schedule para sa ika-18 ngayong Pebrero. Nagpaabot ng pagbati si Clarix sa Eagles sa paunang pagtitipon sa Mindanao. Ang proyekto ng lakip ng DICT ay nagsimula sa CDO. Para sa National, naglungsad ng Coalition Against Charter Chains. Bahagi ng simbahan ang gumuho sa SJDM, Bulacan, isa patay, humigit kumulang 50 sugatan. Para sa international news, isang suspect na inakusahan sa pagpatay sa kanyang kasintahan sa Boston ay nakatakas sa kustodiya ay nahuli sa Kenya. Entertainment, inireveal ni Karen ang kanyang boyfriend sa Magandang Buhay. Leren Bautista responds to inquiries about marrying Rizzy Rivero. Here's her reply. Sports, mga inasang highlights sa PVL 2024 season. Sa UAP Season 86, nangako ang kasalukuyang MVP na si Ibanez na mag-ambag pa ng higit sa UST. International feature, para sa US $10 tourism electronic tax ng Bali ay may visa na ngayon. National feature, ang nobya ay buhol-buhol na naggagansilyo ng halos 200 na mga bagay bilang mga pamigay para sa kasal. Trivia, sino ang kinikilalang inventor ng telepono? Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, Visayas at Mindanao. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gallego. Weather forecast, magdadala ang amihan ng kalat-kalat na mahinang pag-ulan sa Northern at Central Luzon. Sa Maynila, ang Northeast Monsoon o amihan ay inaasahang magdadala ng mahinang pag-ulan sa Northern at Central Luzon ayon sa sinasabi ng State Weather Bureau, Pag-asa. Ayon kay Veronica Torres na Pag-asa, isolated light rains ang inasahan sa Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera, Cagayan Valley, Central Luzon at Calabar Zone sa susunod na 24 oras. Binanggit ni Torres na ang mga rehiyon tulad ng Ilocos, Cordillera, Central Luzon at Calabar Zone ay dapat asahan ang mahinang pag-ulan. Para sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan ang posibilidad ng localized thunderstorms. Samantala, maaring asahan ng ibang bahagi ng bansa ang mainit at malamig na kondisyon na may posibleng pagkidlat, pagkulog sa hapon o gabi. For the local news, plano ni Clarix na magtayo ng 400 na silid-aralan sa kanyang unang termino sa panunungkulan. Ang administrasyon ni Mayor Rolando Clarix Uy ay nakatuon sa pagtatayo ng 400 na silid-aralan sa pagtatapos ng kanyang inaugural termino. Ayon kay Sheila Lumbatan, ang Chief of Staff ng tanggapan ng alkalde ng lungsod, inihayag ni Lumbatan ang pangako ng alkalde sa seremonya ng groundbreaking para sa 2 palapag at 4 na silid-aralan na gusali sa Malasag Elementary School. Nagpahayag ng kasiyahan si Mayor Clarix sa pag-unlad ng pagtatayo ng silid-aralan sa loob lamang ng mahigit 1 taon ng kanyang pamumuno. Ang inisyatiba ay naglalayon na mapabuti ang accessibility para sa mga mag-aaral at guro sa mga pampublikong paaralan na tinutugunan ang kakulangan ng mga silid-aralan. Si Mayor Clarix kasama ang mga departamento ng City Hall ay aktibong magtatrabaho upang maibsan ang isyong ito.
na binibigyang diin ang kanyang dedikasyon sa pagpapahusay ng mga institusyon pang-edukasyon. Kasama sa groundbreaking ceremony na pinangunahan ni Mayor Clarix ang mga opisyal mula sa Department of Education Division ng Cagayan de Oro, mga kinatawan ng City Hall, City Councilor, Susit, Magtahas, Daba at mga miyembro ng Local School Board. Binigyang diin ni Lumbatan ang kahalagahan ng pakikipagtulungan na nagsasaad na ito ay sumasalamin sa pangako ng lungsod na magpapahusay ng mga pasilidad na pang-edukasyon para sa ikabubuti ng komunidad. Ang Eagles ay naghahanda para sa Iglesia Address at Lady Forum nang nakaschedule para sa ika-18 na Pebrero. Ang Cagayan de Oro City ay naghahanda upang mag-host ng isang makabuluhang pagtitipon-tipon ng Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles in INC sa Mindanao sa February 17 and 18, 2024. Inaasahang makahakot ng mahigit 1,000 miyembro ang makasaysayang pulong na ito na pinangungunahan ni Eagle Eric Daabay, Gobernador ng Northern Mindanao Region 12, Bagwis II, kasama ang inaabangang State of Eagleism Address ni National President Eagle Ronald de los Santos. Ang kaganapan ng pagtatampok ng plenary session at fellowship night ay naglalayong palakasin ang ugnayan ng mga miyembro. Ang inaugural Lady Eagles Forum sa February 18 ay magbibigay ng kapangyarihan at pagdiriwang ng mga kontribusyon ng kababaihan. Inorganisa ng Eagle Sullivan Theo at suportahan ni Eagle Ronald de los Santos. Ang landmark ng kaganapang ito ay nag-aalok ng maagang pagrerehistro hanggang February 10. Binigyang din ni Gobernador Dabay ang kahalagahan nito na hinahamok o hinihimok ang napapanahong pagpaparehistro para sa foundation o foundational na pagtitipon ng Eagles sa Mindanao. Nagpaabot ng pagbati si Clarix sa Eagles sa paunang pagtitipon sa Mindanao. Isang taos-pusong mensahe ang ipinapaabot ni Mayor Rolando Clarix Uy sa mga miyembro ng Fraternal Order of Philippine Eagles na nagtitipon para sa kanilang inaugural Mindanao Convention sa Cagayan de Oro City na kilala bilang City of Golden Friendship. Sa pagpapahayag ng kalakalan at pasasalamat sa pag-host ng makabuluhang kaganapang ito, binigyang din ni Mayor Uy ang pagkakapatiran, pagtutulungan at dedikadong serbisyo sa komunidad sa hanay ng mga agila at sa komunidad nito. Nais ni Mayor Uy na ang diwa ng pagkakaisa at suporta sa isa't isa ay magtiis sa kabila ng konbensyon. Ang gobernador ng rehiyon, si Eric Dabay, ay nag-anunsyo ng makasaysayang pagtitipon-tipon na ito na mahigit sa 1,000 miyembro na inaasahan, na itinatampok ang pagiging collaborative at kawanggawa ng Eagles. Ang kaganapan itinakda para sa February 17 sa Dynasty Court Hotel kasama ang mga pag-uusap at isang masayang pagtitipon na sinusundan ng kauna-unahang Lady Eagles Forum noong February 18. Ang maagang pagrerehistro ay maaaring maka-avail ng mga espesyal na pakete at binibigyang diin ng Daabay ang kalagahan ng pag-sign up paagad para sa landmark ng Eagles na ito sa pulong sa Mindanao. Ang proyekto ng lakip ng DICT ay nagsimula sa CDO. Ang Department of Information and Communications Technology, DICT Region 10, sa pakikipagtulungan sa ang Course Bank, isang kilalang provider ng Massive Open Online Courses o MOOCs sa Pilipinas, ay buong pagmamalaki na ipinapakilala ng lakip. Nagmula sa terminong Bisaya para sa Inclusive Lakip o Localized Accessible Knowledge at Inclusive Platform. Nagsisilbing isang komprehensibong Learning Management System o LMS na nag-aalok ng mga magkakaibang hanay ng mga kursong pinag-isipang isinalin sa dialektong Bisaya. Tiniyak ng inisyatibong ito na ang mga individual, partikular na ang mga nagsasalita ng Cebuano, ay maaaring ma-access at makinabang mula sa mga materyales sa paaralan.
na nagpo-promote ng pantay na mga pagkakataon sa edukasyon at inclusivity. Ang pagpapakilala ng lakip ng mga nakalokalize na pagsasalin ay tumutugon sa mga hadlang sa wika. Pinalakas ang accessibility sa kaalaman at binibigyang diin ang pangako nito sa paghatid ng mga mapagkukunang pangedukasyon na may kaugnayan sa kultura at magkakaibang wika. Tumugon ang platform sa pangangailangan ng mga rehiyon sa pamamagitan ng pag-alok ng 3 paunang kursong Bisaya na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga mag-aaral sa Rehiyon 10, ng mga praktikal na nakasanayan na nagbibigay ng kapangyarihan sa mga mag-aaral sa Rehiyon 10 sa mga praktikal na kasanayan na nakaayon sa digital landscape. Sa pamamagitan ng pamamaraang ito, nilalayon ng lakip na bigyan ang mga individual at komunidad ng mga kinakailangang kasangkapan para sa tagumpay sa digital na panahon. Sa ngayon, grabe ang init sa lugar natin guys. Kailangan nating magpalamig para maiwasan ang init ng ulo, mag-ice cream sa night market, perfect sa mainit na panahon. Kaya tingnan natin to. You can see na may mga varieties sa mga ice cream, daghan may of flavor, na ginapilahan sa mga tao diri sa Cagayan de Oro City matagabi, diri sa night market. So ako i-introduce sa inyo ang amuang bestseller, ang among Mango Graham. Nagkantidad lang ni siya of 50 pesos, 12 ounce na ni siya. Napunta idagko nga sizes. So mao ni siya ang among pinaka bestseller diri sa amuang ice cream. And then sunod na ami cookies and cream, halo-halo. Pinoy style halo-halo pero gina-twist na mo. So walay ice ngayong makaon kundili ice cream siya tanan. And then naapod tay ubi makapuno. And then ang atong pinakabago karon ang Blackpink ice cream na amo ang ginabaligya. So tilawin ninyo guys. Anhi mo diri para matilawan nimo sa kalami ang among ice cream. Matagabi, mag-start siya 5:30 PM until midnight. So, katong gusto mo tilaw, maski gabi nang dako, so try. Anhi mo, o bisita ka mo sa night market. And then, pwede po mo cater kung kinsa tong gusto mag-order. Muhatag mig services. Just call me or save my number, 0997-266-1924. By the way, ako si Mylene Del Puerto. I'd just like to introduce myself. Ako po ang chairwoman ani nga night market. So, kung namoy mga pangutana, pwede mo muduol sa kuha. So, located me guys, pinaka-entrance gid siya sa night market. Once again, this is my ice cream. Inamile Sweets Card.
paglunsad ng Coalition Against Charter Change. Noong Miyerkules, nagkaisa ang mga civic at religious group sa paglulunsad ng coalition laban sa Chacha, isang coalition laban sa pag-amyenda sa 1987 Constitution na inaayon ang kanilang layunin sa pagmamahal sa Diyos at bayan sa Valentine's Day at Ash Wednesday. Binubuo ng 40 organisasyon sa buong bansa kabilang ang CBCP, Caritas Philippines, Tindig Philippines, K4 Philippines, Intercessors Movement, National Councils of Churches in the Philippines, Nagkakaisa Labor Coalition at Akbayan Youth. Ang coalition advocates para sa pagtugon sa mga critical na isyu tulad ng korupsyon, political dynasty, at integridad ng electoral sa halip na mga pagbabago sa konstitusyon. Binigyang din ni Senator Risa Ontiveros ang tunay na pagkakaisa sa coalition laban sa Chacha at hinimok ng grupo ang mga dioceses at grupo ng simbahan na mapanatiling mapagbantay laban sa umano'y pagbili ng lagda. Isang solidarity march sa February 22 ang binalak upang ipanawagan ang pagtigil sa lahat ng pagsisikap na sumusuporta sa charter change na ang ruta ay umaabot mula sa Baseco, Tondo hanggang sa Manila Cathedral sa Intramuros. Bahagi ng simbahan ang gumuho sa SJDM, Bulacan, isa patay, humigit kumulang 50 na sugatan. Isang taong namatay sa humigit kumulang 52, iba pang nasugatan matapos ang ikalawang palapag sa St. Peter Apostles Parish Church sa gumuho sa San Jose del Monte, Bulacan nitong Miyerkules ng umaga. Ayon sa ulat ng lokal na pamahalaan, isang 80 anyos na babae ang pumana sa ospital ayon kay San Jose del Monte Mayor Arthur Robes. Naganap ang insidente sa isang misa noong Ash Wednesday nang gumuho ang balcony extension ng simbahan sa barangay Tungkong Mangga bandang alas 7 ng umaga ayon sa pahayag ng Public Information Office ng bayan. Narinig ng mga saksi ang malakas na hiyawan na sinundan ng sigawan na humantong sa pagbagsak ng bahagi ng ikalawang palapag. Tulad ng nabanggit sa Facebook page ng opisina, ang apektadong bahagi ay gawa ng mga lumang materyales na gawa sa kahoy ay pinapaniwalaang humina posibleng dahil sa infestation ng anay. Paliwanag ni Mayor Rubis, hinala ng mga lokal na opisyal ang pagkasira ng istruktura dahil sa infestation ng anay. Nagpahayag ng pasasalamat si Mayor Rubis na unti-unting nangyari ang pagbagsak na nagbigay daan sa ilang mga tao na makatakas. Kinordinahan ang simbahan habang nagpapatuloy ang clearing operations at ang lokal na pamahalaan kasama si Bishop Dennis Villarujo ng Malolos ay nagtuos ng inspeksyon para sa lahat ng simbahan sa bayan. Sa isang payag, nagpaabot ng pakikiramay, nag-alok ng tulong at nanalangin si Bishop Villarujo para sa pagaling at aliw ng mga naapektuhan. For the international news, isang suspect na inakusahan ng pagpatay sa kanyang kasintahan sa Boston ay nakatakas sa kustodiya ay nahuli na sa Kenya. Ang individual na inakusahan ng pagpatay sa kanyang kasintahan sa Logan International Airport ng Boston at pagkatakas sa Kenya ay muling nahuli 1 linggo matapos makatakas sa kustodiya ayon sa pulisya. Nahuli si Kevin Kangite sa pamamagitan ng operasyon pinangunahan ng intelligence ng Kenya. 2 individual na pinaghihila ang tumulong sa kanyang pagtakas ay naaresto rin noong nakaraang linggo. Amin Mohamed Ibrahim, Chief of Kenya's Directorate of Criminal Investigations, inihayag ang progreso sa paghanap para kay Kanghethi
na binibigyang diin ang kanilang determinasyon na kumilos laban sa mga sangkot sa pagpapadali sa pagkawala ng pugante. Si Kang Heti o Kang Nget-Hee na nagharap sa mga kasong first-degree murder para sa pagkamatay ni Margaret Bito ay nakatakas sa kustodiya noong February 7 habang naghihintay ng extradition sa US pagkatapos maaresto sa Kenya noong January 30. Para sa entertainment, inireveal ni Karina ang kanyang boyfriend sa Magandang Buhay. Ang dating Pinoy Big Brother housemate ay nagpahayag tungkol sa kanyang romantikong paglalakbay kasama ang kanyang kasintahan na si Manny Billones, ang kapitan ng Philippine Men's Ice Hockey Team sa kanilang paglabas sa Magandang Buhay noong February 14. Ibinahagi ni Bautista na nag-cross ang landas nila habang nagsasanay siya para sa hockey kasama si Billones na nagsisilbing coach ng pambansang kupunan. Lumalim ang kanilang koneksyon sa paglipas na mga buwan na humantong sa pag-imbita ni Billones kay Bautista sa isang date. Ngayon sa isang taon na relasyon, kamakailan ay minarkahan ng mag-asawa ang kanilang anibersaryo sa pamamagitan ng pagbabakasyon sa iba't ibang bansa. Leren Bautista responds to inquiries about marrying Ricci Rivero. Here's her reply. Ibinahagi ni Leren Bautista, ang beauty queen at counselor mula sa Los Baños, ang saya ng relasyon nila ng basketball player na si Ricci Rivero sa isang vlog kamakailan ng fashion designer na si Rene Salud. Pinahalagahan ni Bautista ang pagiging down-to-earth at family-oriented na mga halaga ni Rivero na tinatanggal ang anumang ideya ng kawalan ng karapatan dahil sa kanyang katayuang tanyag na tao. Sa pagtugon sa mga nakaraang kontrobersya, binigyang din ni Bautista ang pagiging tunay na kanilang relasyon at sinabing pareho silang single nang magsimula silang mag-date at malinis ang budhi, habang tumutuon sa pagbuo ng matibay na pundasyon para sa kanilang koneksyon at pagpupursigi sa kanilang mga karera. Nakakatawang nagpahiwatig si Bautista sa mga prioridad na nagsasabing Los Baños muna, na tumutukoy sa kanyang pangako sa kanyang mga nasasakupan ng tanungin tungkol sa pagtira sa mga Rivero. Mga inasang highlight ng PVL 2024 season. Ang Premier Volleyball League o PVL ay naghahanda para sa 2024 All-Filipino Conference kasama ang 12 kupunan kabilang ang mga bagong dating na Strong Group Athletics at Capital One Solar Spikers. Sa opisyal na paglunsad sa Mandaluyong City, binigyang diin ni PVL Presidente Ricky Paloo ang matagal ng layunin ng mga liga na magkaroon ng 12 kupunan. Ang mga bagong panuntunan ay inihayag ni Commissioner Sherwin Malonzo kabilang ang mga technical na timeout, 2 regular na timeout, mga pagbabago sa video challenge protocol at ang pagkakakilala ng mga green card para sa sportsmanship. Kasama sa format ng komperensya ang single round robin para sa elimination round ng isang single round robin para sa semifinals sa top 4 teams. Ang liga ay naglalayon na mapanatili ang isang mapagkompetensyang balanse sa pagkakakilala ng salary cap sa mga sweldo at bonus ng manlalaro. Habang nakabinbin ang konsultasyon sa mga kupunan, ipapalabas ng RPTV Channel 9 Pilipinas Live Up at One Sports ang mga laro, habang PVL Press Corps ay nagpapakilala ng Player of the Week citations. Nakatagdang isagawa ng liga ang inaugural job selection sa Hunyo na may eligibility batay sa pagiging 21 taong gulang sa araw ng pagpili, anuman ang educational attainment.
Sa UAP Season 86, nangako ang kasalukuyang MVP na si Ibanez na mag-ambag pa ng higit sa UST. Universidad ng Santo Decidido de Tomas Standouts Jos Ibanez na itaas ang kanyang performance para sa Golden Spikers sa UAP Season 86 Men's Volleyball Tournament bilang MVP noong nakaraang taon at isang pangunahing manlalaro sa paglalakbay sa finals ng kupunan. Layunin ni Ibanez na mapanatili ang pagkakapare-pareho at pagbutihin ang kanyang mga kontribusyon. Sa kabila ng kanilang malapit na pagkapanalo sa titulo noong nakarang season, ang UST ay sabik na wakasan ang kanilang mahigit na isang dekada na tagtuyot sa titulo kung saan si Ibanez ay handang manguna ng may tulin, tapang at walang patid na tiwala sa kanyang mga kasamahan. Sa masusing paghahanda at mga mag-aaral na natutunan, nakatutok si Ibanez sa kampyonato, bibigyang diin ang dedikasyon at sakripisyo ng kupunan sa pagharap nila sa kanilang pagtunggali sa Season 85 Finals sa February 18. International feature. Ang US dollar o 10 tourism electronic tax ng Bali ay bisa na ngayon. Sinimula na ng Bali ang 150 rupiah o 10 US dollar na buwis para sa mga darating na turista noong Miyerkules na naglalayong mapanatili ang integridad ng kultura at kapaligiran sa sikat na isla ng Indonesia. Ang bayad na pinapatupad sa pamamagitan ng online na portal ng Love Bali ay nalalapat sa mga dayuhang turista na pumapasok sa Bali mula sa ibang bansa o iba pang bahagi ng Indonesia. Hindi kasama ang mga domestic na turistang Indonesian. Ang akting gobernador ng Bali na si Sang Madi Mahendra Jaya ay nagpahayag na ang pagpataw ay dinisenyo upang mapangalagaan ang kultura at kapaligiran ng isla. Sa halos 4.58 milyong turista na bumibisita sa Bali sa pagitan ng Enero at Nobyembre noong nakaraang taon, ang inisyatiba ay naglalayong makabuo ng kita habang pinapanatili ang tropical ng pagkaakit ng isla at tinutugunan ang mga insidente ng walang galang na pag-uugali ng mga turista sa lokal na kultura. Para sa national feature, ang nobya ay buhol-buhol na nagagansilyo ng halos 200 na mga bagay bilang mga pamigay para sa kasal. Sa Antipolo City, isang bride ang napakita ng halos kahusayan at pagiging praktikal matapos gumawa ng 200 item ng gagamiting giveaway sa kanyang kasal. Ipinagmalaki ni Bayan Patroller Eunice de la Cruz Laurio ang kanyang likha sa social media, kabilang ang sariling bouquet, bride squad flower, bros wristbands para sa ninang, coaster souvenirs at iba pa. Sa loob ng 8 buwan, binigyan siya ng oras kahit may full-time work bilang copywriter na maglaan ng 1 oras kada gabi tuwing weekdays at 5 oras kada araw tuwing weekends para sa crochet items. Ayon kay Eunice, nais niyang ipakita ang kanyang kasal, ang personal touch at uniqueness at nagtagumpay siya sa layuning ito. Ang kanyang mensahe sa mga couple na magpapakasal, inirekomenda niyang maging malikhain at kakaiba sa tema ng kasal at tamasahin ang bawat sandali dahil ilan lamang ang pagkakataon ng kasal. Para sa trivia, sino ang kinikilalang inventor ng telepono? Si Alexander Graham Bell ay karaniwang kinikilala bilang ang inventor ng telepono na matagumpay na napatent at naipakita ang kanyang kagamitan para sa pagdadala ng boses o iba pang mga tunog sa telegrapiko na nagiging sanhi ng mga pag-alo ng kuryente habang ang idinisenyo ni Bell ay
nakatanggap ng unang patent. Ang kasaysayan ng telepono ay nagsasangkot ng kontrobersya at intriga. Si Antonio Musi, isang Italyano ng imigrante, ay bumubuo ng konsepto ng pakikipag-usap na telegraph noong 1849 at naghangin ng caveat para sa kanyang disenyo noong 1871. Dahil sa mga hamon, hindi marinyo ni Messi ang kanyang caveat at ang kanyang mga kontribusyon ay kinikilala ng US House of Representatives noong 2020. Bukod pa rito, nag-apply si Alicia Gray, isang profesor, para sa isang caveat sa parehong araw ng Bell na umantong sa mga kasaysayang debate tungkol sa kung sino ang tunay na nag-imbento ng telepono. Ang ilang mga historiador ay nagtatanong sa pagiging patas ng progreso ng patent na nagmumungkahi ng posibleng malfeasance sa Patent Office. At iyon ang impormasyon na nakuha namin mula dito at sa ibang bansa. Patuloy na makinig at manood. Please subscribe, follow, like, and share Pinoy Rab on YouTube channel at maraming salamat sa panonood ng Pinoy Rab News Channel, Cagayan de Oro. I ask another to support, to subscribe, and turn on the notification for more updates and information. Again, salamat at magandang araw.